secret mo. 3 taon na ako niloloko ng ex-live-in partner ko nang wala akong kaalam-alam. Naging okay naman yung pagsasama namin pero napabayaan ko na yung sarili ko. Like, nalosyang na ako, nanaba na ako. Actually, nung naghiwalay na kami, mga 2 weeks na kaming hiwalay, doon ko lang nalaman na niloloko niya na pala ako ng 3 taon na. Sobrang nakakawa lang ako sa anak mo kasi hindi nila deserve na walang tatay. Kaya ginagawa ko lahat na hindi nila ma-feel na walang tatay. Na-in love ka na ba sa isang single mom? Hindi pa naman. Hindi naman masama ma-in love sa single mom. Napaka-safe ng sagot mo, no? Pero ang tanong ko is, na-in love ka na ba? Oo naman, hindi naman masama ma-in love sa isang single mom. Ang galing mo magpaikot. Ang galing mo no, bitaw ng mga words talaga, no? Hindi. Sabi mo, eto ha. Oo naman. Hindi naman masama So ano ba talaga? Oo, hindi. Oo naman, hindi masamang Oh, magmahal diba? na single mom. Pakinggan mo ulit ang sinasabi mo. Ang galing mo sumagot. Kumbaga papasa ka talaga ng mga lie detector test. Kunwari pinaupo ka sa camera, yung mga gano'n, o kaya sa Senate hearing. Siguro lalabas ka talagang parang, uy, grabe to, wala talaga tong kasalanan. Yung gano'n. Malinis ang budi nito. Oo, gano'n. Wala tong flood, ghost flood control project, gano'n. Pero paano mo nasabi na hindi mo masamang magmahal ng Oo naman, lahat naman single deserve mom? natin mahalin. Oo naman. Lahat naman deserve makatanggap ng tunay na pagmamahal. Is either single mom, single parent, or isang single talaga na tao na walang anak. Diba? Pantay-pantay ang pagmamahal. Kapag nagmahal ka ng isang tao, hindi mo titignan dapat kung ano yung estado niya o nakaraan niya. Kundi mahalin mo siya ng talagang Kung sino siya. Pero dudes, aminin na natin, real talk lang talaga, na kapag ang isang babae o isang lalaki merong anak, sabihin na natin na tinatawag na quote-unquote baggage. Yes. Kailangan bukas talaga yung puso't isipan ng taong pipiliing magmamahal doon sa taong yun. Tama. Kailangan tanggap niya, hindi lang yung magiging partner niya, kundi yung bata. I Kasi agree. doon nagkakaroon ng problema, dude, kapag hindi natanggap or kapag sinubukan mong tanggapin pero hindi mo pinanindigan. Tama. Tulad nung caller natin kagabi. Sinubukan. Nagkabunga pa nga yung pagmamahalan. Pero hindi na panindigan. Which is nakakalungkot, no? And maraming mga naiiwang luha ang single mothers out there na wala namang ibang ginawa kundi magtiwala lang at magmahal ng tama. I agree. Kaya sana po, ayusin natin yung mga desisyon natin sa buhay. Nang sa gayon, hindi lang tayo makakasakit o hindi tayo makasakit ng kapwa natin, kundi hindi tayo makasira talaga ng pamilya. Anyway, masisira siguro yung ulo mo sa amin. Yun na lang masasabi ko. Alas 9 ng gabi hanggang ating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basa Princess DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Itinakwil ako ng buong pamilya ko bago ako ikasal. May kaya ba talagang magtakwil Oo. sa sarili niyang dugo? Usong-uso yan. Yung tinatakwil ka? Oo, usong-uso yan. Kasi hindi nagkasundo. Hindi gusto ng magulang yung mga pamilya ng lalaki or babae. Hindi okay. Diba? Hindi sinasama sa mga plano o desisyon yung magulang. Diba? Minsan nga, sasabihin pa ng magulang,
pinalaki ka namin, tapos ngayon, dito sa pinaka-espesyal na araw mo, wala kaming alam. Nisosuotin namin, hindi namin alam. Saan namin kukuhain? Saan mo nahugot yan? Wala lang. Narinig ko lang. Sa kakabasa ko to eh. Reddit ba yan? Mga ganun. Uy, pero alam mo, dude, nakakalungkot din kasi feeling ko sobrang cultured nating mga Pilipino na isipin na yung mga anak, mga apo, lahat ng mga kamag-anak natin, dapat ini-inform tayo sa mga big decisions natin in life. Well, in fact, kung tutuusin, hindi naman talaga kasi pag tumungtong na siya sa tamang edad, may sarili na siyang buhay. Kumbaga busi-busina na lang, inform na lang. Iba yung nagpapaalam ka dun sa pinapaalam mo na lang. Mm-hmm. So, katulad ng wedding, dapat hindi lang to yung hindi na to yung parang nagpapaalam ka. Magpaalam ka kung gusto mong kunin yung kamay ng tao, 'di ba? Tama. Pero yung detalye ng mga kasal, ganyan. Ipaalam mo lang. May nag-trending pa nga, di ba? Hindi inimbitahan yung tatay doon sa mismong kasal. Talaga ba? Anong nangyari dun? Wala, ang lungkot ng tatay. Oh, shocks, nakakadurog naman yung puso. Bakit baka hindi inimbitahan yung tatay? Hindi natin alam ang dahilan. Tatanungin ko, tatawagan ko. Hindi, oy, may gano'n kasi nagka-COVID. Hindi naman. Kumbaga yun talaga, hindi imbitado yung tatay. Hurt talaga. Oo nga, nag-trending yun, nalala ko na. Mm-mm. Oo, yung kamag-anak ni, artista. Oo. Imbitado, no? Si Daniel. Padilla. Hindi yun! Ay, hindi pala yun. Hindi pa ba siya ama? Si Dennis! Dennis. Oh, Guricelli. May Guricelli bang Dennis? Mateo lang yung alam ko eh. Hindi, si Dennis, di ba, hindi siya naimbitahan. Alam ko, hindi siya naimbitahan. Right? Oo nga, hindi nga raw. Pero handang-handa yata siya, no? Naka-ready siya. Oo. Pero hindi pa yun eh. Marami pa nag-trending na hindi rin naimbitahan sa kasal. Uy, hindi ko confirm yun Hindi natin i-confirm hindi ko confirm yun Iba yung kakilala kong nag-trending eh. Ikaw kasi ba't ka nagbitaw ng Dennis? Malay ko ba? Ang dami. Hello, ang daming ang Padilla. Ang daming ang Mendoza, ang daming Santos, ang daming De La Cruz. Oo nga. Sa akin nga, Dennis Godicelli. Dude, yung isa lang yun. pero may narinig talaga ako at nabasa ako na hindi artista lang din. Na hindi naimbitahan. Malungkot. Well, alamin natin mamaya sa storya ng ating Seeker File Sender ang talagang kinahantungan ng kanyang kwento sa buhay. Kasama pa rin si DJ Rakitera. At DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Jal. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro Zone.